everybody, and welcome to another episode of SPNation Season 2. Hatid po sa inyo ng sportsplus.ph. Elevate your viewing of live sports with sportsplus.ph. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mark Zambrano and these two gentlemen behind me, of course. To my right, Dino Lee, and to my left, Coach Hammer, Martin Antonio. And very exciting dahil we have a spitting good episode tonight, if I can describe it. Mainit. Bago pa tayo nagsimula, mainit ka na eh. Kanina po natin pinag-uusapan yan eh. Napakarami po nating pag-uusapan. Obviously, gigil na gigil si Coach Hammer because we have 3 topics to discuss tonight. At pasadahan na po natin kung ano yung mga pag-uusapan natin. Very interesting topics, of course. Itong mga nangyari in the last few days, of course, in the sporting world. Okay, let's start off with our topics for tonight. Yan yung sinasabi ko kung bakit we have a spitting good episode. The UAAP spitting incident. Hindi naman na-proebahan. Oy, mamaya natin pag-uusapan. Mamaya natin hukayin yan. And of course, our second one will be etong si Dwight Howard ay maglalaro na nga ba finally sa PBA in the next season of the PBA. And etong very prestigious na kinumpara nila sa Moscone Cup, etong first ever Efren Reyes Cup na magaganap this October. So, 3 big things to talk about. At sisimulan na natin doon sa pinaka-juicy. Tama ba yung ginamit ko yung juicy? Dapat iba Juicy, basa eh. Juicy, basa eh. Pero guys ang daming humihingi ng, ano kung gaano kalalim na yung topic ngayon. Both sides humihingi na ng hustisya. Yun yung term na ginagamit eh. Mahirap yan. Hustisya na guys eh. Sino ba ang gumawa ng mali? Wala namang kinalaman yun dun sa laro. Natapos na yung laro eh. Kahit ano sabihin mo, kung may nangyari o may wala maglaro na lang kayo. Yung APN eh, kailangan nyo ng panalo. Iyakin eh. Pero alam mo, wala siya umiiyak eh. Pinag-aawayan kasi ngayon eh, meron talaga bang nangyaring duraan? Meron talaga bang spitting na nangyari between, of course, si Coach Topex Robinson na sinasabi nila eh meron daw mga nakakita pero walang video na lumalabas as of now. Kaya ngayon, Dino, yun yung pinag-uusapan ngayon that there's been a hearing going on between the Board of Governors of the UAAP and in the next couple of days, posibleng may lumabas na resulta. What can you say about all of this that's going on? Actually, meron eh. Oh, diba? Sabi nila, they issued warnings lang for both parties. Stern warning. Because they came up with inconclusive, they came up with inconclusive yung evidence. Yes. So, kumbaga nag-issue lang sila sa warning kay Coach Topex and kay Raylan Torres. Pero sa akin, so you're basically allowed to falsely accuse someone of spitting. Diba? So kung sa akin, kung may atraso man si Coach Topex, which is dito nga inconclusive, so dapat yung nag-akusado, meron dapat siyang consequence, di ba? So, what this decision means, which I feel is soft coming from the UAP, is you're basically tolerating or allowing people to falsely or mag-akusa ng basta-basta na lang, eh mawawarningan lang naman pala ako eh. Di ba? So sa akin, kung may sala yung akusado, may punishment yan. Yung nag-falsely accuse, may punishment din yan. So parang it might set a bad precedent yung sinasabi exactly. mo na. May bad precedent yan. It doesn't have to be about spitting, baka any accusation, any form of accusation. Exactly. So baka dun sa mga nanonood, baka it's their first time to hear about may ganitong mga nangyayari sa basketball. It never happened to me in my during the time that I was playing basketball. Pero may nagkwento na kasi sa akin player, meron siyang teammate, mahilig mandura. Pati ata sa practice, nandudura daw eh. Yun yung kwento sa akin ha. So this is nothing new for those that have seen this for the very first time. And yun yung take ko dun. Dapat hindi pwedeng warning lang. Dapat there has to be somebody na may punishment. Nabanggit na niya yung reputation eh. Ngayon, maraming bumabangka, maraming sumasakay din sa issue. Siyempre, gano'n naman yan. Kilala daw si Topex sa gano'n. Ano masasabi mo? Wala, inconclusive naman. Pagka walang ebidensya, dito sa atin kasi sa Pilipinas, guilty ka bago mo mapatunayan na inosente ka. Wala namang pruweba. Again, I would say this, naging coach ko si Coach Topex. Top player, upstanding. Ngayon, pag nakikita natin nakakausap, sanay na tayo dyan eh. Yung kaibigan ko si Maki, alam niya, nung naglalaro ako, meron maraming ganyan. Kilala ni Maki, mahihilig man. Pero ako sa laro. Arte eh. Pag laro. Pero ikaw ba nasa receiving end o ikaw? Nakakuha ako na. Dito pa, bumall screen ako. Bumall din ako, kumpare ko pa ngayon. So you mean to say okay lang mandura? Part of the game, basically you're saying part of the game. Ako hindi ako maarte. Wala naman ako. Tuturo mo, hindi ako maglalaro lang ako. Sikuhin mo ako, tatanggapin ko. Pero pag marunong ka mamigay,
kailangan Marunong ka tumanggap. Ako kasi, pagka laging receiving end lang ako. Pero at the end of the day, hindi ko it's not part of the game. Gamesmanship, parang traveling. Pero may bagay doon sa mga articles na lumalabas na ako hindi ako pabor. Ang sabi nila, both sides actually sinasabi, maybe yung emotions lang during the game, maybe yun ang inadmit nila actually. We were probably Emotions are high. overwhelmed. Oh, emotions are high. Pero does that validate that Exactly. you can throw tantrums already, di ba? Oo. Ganyan. Eh di, tsaka yung mag-aaway sa gitna, hindi mo papangabot yan eh. Hindi mo mag-aaway yung mga yun. Hindi, ako honestly, yung mga maiinit, magpapaawat din yun eh. Sila din magkakasama. Sa akin yun lang, pag inconclusive yung evidence, then hatulan nyo ng something si Torres. Kasi nag-aakusado ka lang ng basta-basta. Baka ito yung totoo. Baka nagsasalita lang si Coach Topex, nagtatrash talk, tumalsik yung laway. Pwedeng ganon. Hindi natin alam kung ano. Pwedeng dinuraan siya talaga. Pero may lumabas na video na si Magumar John saka si... Pero iba naman yun, naglalaro pa Si siya. Don nun. Kramer. Naglalaro Player pa siya nun. Player pa siya nun. So ibig sabihin, pag nag-coach na, wala na yung history. Binubura na natin yung history. Pero parang kasi, magiging parang kang nang ka-cancel ng ibang tao sa nagawa niya dati. Okay? Ang laging... Di naman natin Lagi dapat natin titignan, ito yung situation. Huwag tayo kukuha ng revisionist history na, kunwari ito, hinard foul. May sportsman-like foul yan dati. 15 years ago. We're still giving the benefit of the doubt, but there's history. Pero, there's history there. Ito na naman tayo. Saka alam naman natin, ginagawa na. Yun ang gagawin natin. Ginagawa ng mga player na mamapid na sisiko. Okay, pero may ebidensya pa. Lagi tayong dun sa may ebidensya. Pero that doesn't mean, di ba sabi nga nila, innocent until proven guilty. Oo. Pero alam naman natin na, wag na tayong maglokohan dito. Alam naman natin na merong nakukulong nang hindi naman nila ginawa yung krimen. At alam naman natin, Mag-isip Mother American yan, nakaka-assume mo ha? ikaw na nga nagsabi mismo na namatay na, tsaka namatay na nga, hindi pa na-prove na guilty, di ba? So, sa akin, it can be the similar case. I'm not siding with kasi ako, alumni ako ng Lasal. Yeah. Estudyante ako ng UP ngayon. So, I'm in a situation we're in, where do I side, di ba? Pero I try to be as objective as I can. I'm not saying ginawa ni Topex yun. But given the stories, pwedeng ginawa niya. Kasi inconclusive evidence, that doesn't mean na hindi mo ginawa. Diba? At the same time, si Raylan Torres, ano yun, parang sa akin naisip niya agad na i-akusa ng, parang naisip lang niya. Or ganun lang talaga siya as a person kasi I've never met the person at all. So, that's where I'm coming from. Ang isa pang nakakatakot ko dyan, syempre, yung mga batang nanonood ng UAAP. Kasi, syempre... kahit hindi UAAP panoorin nila, mag-note lang sila ng mga clips. Yung clips nga, nagre-wrestling na, hindi na basketball yun sa social media. Suntukan na. Alam nyo, mga ka-Sports Nation, sabihin ni Mark, yung mga maapektuhan yung mga bata. Yung mga bata magiging magulang yan. Yun ang totoo. Kasi yan yung style ng Pilipino basketball Naggugulang, umahanap sila ng kung para sila magulang. Pero hindi tama. Hindi tama na, proven, kung nanduraman o hindi po talaga tama yun. Pero, Kasi naglabas ng statement, si Francis Lopez, sinabi niya, because of what happened, it became personal. Parang nag-evolve na siya into something hindi bigger. talagang personal yung talo Pag natalo ka, marami kang sasabihin. Ganun talaga. Hindi next game. Ako, lagi ako babalik doon. Kung pag talo ka, marami ka talaga reklamo. Ang daming personal yan. Babawi ka next game. Yun lang naman yung talo. Maraming kwento. Pagka panalo, steady lang tayo. So, daanin nyo sa basketball. Maraming nangyayaring ganyan. Yung mga nang-aapak ng paa, nangiiwan ng siko, bebewangin. Hindi na luma sa atin yan. Mula sa Inter-Mosquito hanggang sa international competition, panuhan pa nila, God rest his soul, Coach Bonnie Carbonell. Di ba? Sila Mumar, yung isang Korean dito. Naalala ko, kinuwento to First-hand account ni Coach Bonnie Carbonell. Sinabi sa kanya ng isa niyang teammate, kid, nahihirapan tayo dun sa Koreano na shooter. Ano nang gagawin? Gawin mo na ng paraan. Ginawa ng paraan. Na-hospital dito. At doon sa mga writer natin, paki-research nga to. Kasi international competition. Hindi ko alam kung ABC. Kinuwento to sa amin ni Coach Bonnie Carbonell. Kakampi pa niya sila Big Difference nun. Noong nag-champion, naglaro dito. Nagmamalaki niya, siya raw yung unang nag-behind the back sa Rizal Memorial. Kasi simula na yung Rizal Memorial. Ginawa ng paraan yung kalaban kasi shoot daw ng shoot. Na-hospital dito sa Pilipinas, champion tayo. So, ganun yan Pagka hindi natin kinokondone or pinopromote ng violence. Pero pagkatalo, everything is personal. Laging ganun yan Pero pag panalo, nalulukan lang babawi sa basketball court. And
lose with class, win with dignity. Yun lang yan. Yung mga yan, maglaro kayo ng basketball. Doon kayo What do you think of the decision of the UAP? Well, they're okay. So suotin ko na yung thinking man's hat kasi yun emotional yung response na yun dahil bilang basketball. But again, with Executive Director Remo Sagisag and Mancom really looking into it, the minds and of course Commissioner Javi Nunag, Deputy Commissioner Marvin Gonzalez and all those guys, they're really getting into the nitty-gritties of these details. But if it's inconclusive, stern warnings are to be given to everyone. Hindi ka naman pwede magbigay ng suspension kay Topex if it's unproven, if hindi clear. Kasi you would just be singling him out. Kay Raylan Torres, hindi mo rin siya pwedeng i-suspend based on an assumption na nagiging iyakin lang sila parehas. Si Topex, deny ng deny. Si Raylan Torres, insist ng insist. So, stern warning lang yan because the hands of the management committee would be tied behind them. Ako, kunin nyo sa basketball court. Parang ano lang yan, kung nagyayabangan kayo, nagkakaasaran kayo kung sino manalo, kung sino mag-champion, doon kayo magkaalaman. Part na lang yan ng storyline. But again, you can't suspend anybody. Stern warnings are what you can give, especially if there are no conclusive evidence for everything. Anong masasabi mo naman, Dino, on how Coach Goldwyn dealt with the whole thing? From during the game, when the scuffle happened, at hanggang ngayon na lumabas na yung mga issues and the decision was made, how did he handle it as a coach? Sa akin, ang saklap kasi galing pa sa coaching. Diba? And you're from an institution na Catholic and we preach certain values. So, what I'm trying to say is, if it's inconclusive evidence, hindi mo sure kung nangyari or hindi eh. It doesn't say na hindi siya nangyari. It can be nangyari siya or hindi. Now, for me, if it's conclusive evidence, then you're just gonna issue certain warnings. Para sa akin, soft eh. Very soft yung hinataw ng UAAP with regards to that situation. It's only two options eh. It's either you suspend Coach Topex or you give punishment to Raylan Torres. One way or the other. Hindi pwedeng... Ako may solusyon na dyan na maganda. Tsaka, ang sinasabi din nila, di ba, sa social media is, dahil ba host ang UP this season, kaya baka... May mga anggulong pwedeng ganun eh, di ba? May mga anggulong ganun eh. Yung anggulo na yun, magulo. Yung mga anggulo... Next game nila, papituhin na yung mga referee ng NC. Yan! Tapos kayo maglaro kayo. UP, Lasal, tapos mga referee ng NC. Yan! Okay yan sa akin. Honestly, when the news came out, si Raylan kasi I haven't met him, I've never talked to him, so para ang hirap magsabi kung ano yung experience ko sa kanya. I've actually interacted with Coach Topex in the past before, and of my experience of him and being able to interact with him, hindi ko naiisip na gagawin niya yun eh. I would never have thought that he would be the type of person that would have done that. Kasi nung time na na-interact siya, he was still with LPU. He was preaching the love servant care. Love servant care. And then, one LPU, one until I saw the video, yung sa FTW with Magu Marjon and Dog Kramer talking about it, sabi ko, it might be possible. It happened. So reputation-wise, baka lang, pero hindi. Maganda yan, round 2. Tapos, Tsaka yung tanong dyan, si Torres ba naisip lang ba niya talaga, di ba, on the other side, sa UP side, naisip lang ba talaga ni Torres na just falsely accuse someone out of nowhere? dami. Diba? Those are the things that need to talk to. Parang lalim ng narrative. Oo, ang dami puro narrative. Sabi ko nga, maglaro sila tapos referees ng NC ang papituin. Pabayaan sila ng contact prison rules yan. Yan, laro kayo ng basketball. Dahil at the end of the day, maraming narrative pagkukwentuhan. Ang pinaka-importante, yung championship ring. So, yung talo UP, babawi yan. Ang bad trip doon, para pa silang double black eye, bawi yan second round. Ako, marami masyadong kwento. Nagkabanatan, nagkatirahan sa laro, merong hindi nakabawi. Pero pag panalo, okay lang Brad, worth it. Kaya bawi na lang next sa second round. Okay, tapos sana... dulo sila ulit magkikita. Dulo. 1 versus 2. Yes. So, yun ang maganda. Yun ang aabangan natin. Pero Commissioner Javi, pag pinagbigyan mo yung mga NCAA referees, kailangan, pati yung nag-referee kala Anthony Joshua. Pero iba ang dura, di ba, compared sa, like, binigyan ka. Pare-parehas lang yan. Parehas lang ba? Parang
Sa akin, degrading eh. Diba? Depende ko saan ka tinamaan Oo, siguro. hindi. Kung sa mukha, iba na yun. Hindi, yung mga ganyan kasi akin, ang lagi kong paniniwala. Kaya ako naging SNC coach eh. Kasi ako may ligang magpa-condition. Hindi ako magaling na player. Pero kasi yung mga nandudura, namamatid, nangahawak, nanununtok, ibig sabihin, mahina lang yung katawan nyo. Baka hindi talaga kayo player. Baka kailangan nyo gumawa ng ganun para makasabay kayo sa mga kondisyon. So, ang pinaka-importante, pag talo. Pag panalo. Ako, yun lang yung metric ko. So, kung marami kayong yaw-yaw, maglaro na lang kayo. Yun ang pinaka-importante. Okay, from the UAAP, pupunta naman tayo sa mundo ng PBA. Kung saan, this guy, si Dwight Howard po mga kaibigan, has been very vocal in saying that once he's given the green light to play in the PBA, he would like to suit up for the PBA. Ooh. Now, this might be his chance. Dahil nga itong height limit ng mga imports that stood at 6'9 before, ay mukhang i-waive na. And with Dwight Howard possibly getting a chance to play in the next season where we will have a guest team na posibleng kunin siya, it might be the first time we will see Dwight Howard in the PBA. What can you say about this possibility? Na mukha namang si Dwight Howard really wants to be here. Sa wakas. Pwede! Sa wakas, hindi sa akin to begin with, I can't seem to understand. Hindi mo talaga maintindihan bakit nilimit ng PBA yung import. Sa ligang labas nga, walang height limit eh. Sa akin yun talaga, I can't seem to put my head around it. Bakit for the longest time, nililimit ng PBA yung height ng import nila at 6'10", di ba? And if you will look at the current conference, which is the PBA Governors Cup, and the remaining teams, yung imports nila, ano ba yung height? Justin Brownlee is at 6'6" with Ginebra. EJ Anosike is 6'7" with San Miguel. RHJ 6'6" with TNT. Tas Aaron Fuller 6'6" with Raynor Shine. So parang, hindi rin naman, ibig sabihin ba, if you get the tallest player, it guarantees you a championship? So parang sa akin, hindi ko talaga maintindihan tong rule na ginawa ng PBA, di ba? Parang, they're trying to innovate. Buti na lang, they already lifted it. Sana, moving forward, they keep it that way. And when it comes to Dwight Howard, just by his name alone, it brings a lot, sobrang excitement as a fan. It creates a lot of buzz and excitement. And kahit ako, matagal na akong di nanonood ng live ng PBA. Mapapanood ka ngayon. Baka mapanood ako eh, kasi especially pag San Miguel siguro kalaban with Junmar Fajardo, matchup nila, or with Justin Brownlee sa Ginebra, baka mapanood ako niyan kung Converge versus San Miguel, Converge versus Ginebra. Baka mapanood ako niyan, mapabili ako ng ticket for the longest time. Ang tagal ko nang di nanonood. Ikaw, excited ka? Oo, syempre. Ako i-text ko yung mga player ko dati. Manghihingi ako ng ticket. Oo, Dwight Howard din eh. Pero, kasi it would set a precedent, lalo-lalo na kailangan natin ng novelty when it comes to our league. Kailangan meron ulit, kumbaga reignite ulit. Tulong ulit para mapag-usapan. No, syempre, hindi lang isa yan. Pag pinayagan nila. Sino yung susunod? DeMarcus Cousins. Naglaro na yan sa Zamboanga. Di ba? Sa Zamboanga Valientes. Kaya kilala natin. Sila Junie Navarro, dinala na nila yan dyan. Sila, kaya katulong ng dado ni Peter Alfaro. Yung mga talent ngayon, may option na. Kasi short lang naman yung conference natin. 2 months? 8 weeks na yan. Yung mga naglalaro sa China, pwede pumunta dito. Andre Blatch, pwedeng maglaro dito kasi naturalize yan. Kuya Marcus, ilan taon ba si Kuya Marcus? Hindi na. 30s. DeMarcus Cousins? Marcus Doughty. Marcus Doughty. Pero yung mga fringe NBA players, walang height limit, okay yan. Ang tanong dito, may salary cap ka yung mga import. Kasi kung titingin ako sa EuroLeague, tatapatan. O 2-month contract, off-season kayo ngayon sa sa Open Conference ng PBA, Omer Ashik. O 7-1, Turkish, may NBA following, bagay sa Converge. Kasi yun yung tinatakbo ni Raiko. Dwight Howard, pwede rito. So, maraming mga pag-uusapan. Tsaka syempre, Pilipino, hospitable tayo. Pag may nakita tayong bago, uy! Tsaka, can you guys recall a big-time NBA player who might possibly be a Black Superman! Yeah. Billy Ray Bates. Billy Ray Bates. Coach Norman Black, Pero I mean for in the modern era, But in parang this- did we have an HJ. import na big-time player sa NBA? Wala, 'di ba? At of this Not in the caliber. stature of Dwight. Pero, Not the stature eh, 'di ba? defensive. Di ba, may- Hall of Famer yan eh. May rumor pa nga, 'di ba, sa hataking si Derrick Rose maglaro dito. Oh, yun nga daw, ini-invite. May Di ba? article ako nabasa. Pero ang tanong ng iba, okay, guest team yung lalaruan nitong si Dwight Howard. Ang tanong ng mga fans ngayon, sige,
kung papasukin doon sa team yan at finally payagan siyang to suit up as an import, will he play the same way considering na, okay, guest lang ako eh. Actually, good. Ibababad ba ako niyan? Will we see the Dwight Howard that everyone got used to watching? Actually, you made a great point right there. Kasi nung pinakita kanina sa screen, he's already 38. And I'm sure we all agree here in this room and our viewers na he's not the same Dwight Howard Not as he was. but Yeah. still athletic. As he was when he led Orlando Magic to the finals going up against the Black Mamba That was and Pau Gasol. 13 years ago. Oh, 2010, 14 di ba? years ago. Nilaglag pa nila yung Cleveland ni LeBron kaya nag-Miami na siya noon. Si LeBron. So parang for me, I think that's the question mark. If you're a team trying to get or considering Dwight Howard as your import, he's already 38. The big question mark there is, can he attract fans? That's no question. There's no question. Ma-attract niya talaga yung mga fans. Ako nga, kahit ako, mapabili ako ng ticket. Given that I'm not really a fan of how the PBA is running their league, ako, mapabili ako niyan. At the same time, can he produce at 38? Yun yung tanong. Tsaka at the same time, given his caliber, medyo may premium yung bayad niyan compared sa mga premium Brown. yan. May premium yun eh. Yan. Di ba sinabi nga ni Coach Charles na we'd love to have him, pero hindi sure kung kaya yung 3 to 4 months. Kasi iba yung Dubai, Yung Dubai, I think Oo, 2 less weeks than lang yan. 2 weeks lang yun, di ba? Iba yung contract ng Dwight Howard ng 2 weeks, iba yung 3 to 4 months. Lalaro yan. Ganda ng weather sa Pilipinas. Maganda ang Pilipinas. And nare-recapture nila yung pagiging superstar status. So Dwight Howard, DeMarcus Cousins, JaVale McGee, Will Cauley-Stein. Siyempre, pag kasi Dwight dumating, anong gagawin na? Kunwari, makuha ng Converge. Anong gagawin na San Miguel? Uy, kailangan natin supportan si Junmar Fajardo. Sino ba yung mga 6'10 na power forward DeMarcus Cousins. DeMarcus Cousins. Pwede natin ilagay dyan. Oh, Blake Griffin, pwede ka pa ba? 20 minutes lang. Pero Derrick Rose ang gusto kong makita eh. Ako rin, Di ba? Derrick Rose. 1-2 punch. Kung Derrick Rose, Dwight Howard, over tapos- Dwight Howard ako. My goodness. Hindi ko na isusugal. Mali mo, magsabay. Kung ako si Derrick Panalo ang Rose, fans nun. hindi ko na isusugal yun. Hindi ko na isusugal yun. Ako as a fan talaga, I would want Dwight to play in the PBA. Tsaka mag-a-attract Pero- din siya ng ibang talent kasi nga kaya outspoken sila ni Andre Blatch eh. Na, di ba, ano naman to, open secret to na per capita. Parang Pilipinas, Lithuania, tsaka Amerika, ang basketball countries talaga eh. Na more than the European teams kasi mga football teams yan. Pero can he still produce? Yun yung question. Brad, Produce at a high level. Sinong babantay sa kanya at 6'10"? Sige, nung Dubai, nakita mo ba yung pinagagawa dun sa mga EuroLeague player? Minama pa din. Brad, freak athlete pa rin yan. If you're talking Even about stature. you're trying to say Sino is tutulak? even if he's not the level at where he was, he can still O paano kung 16, nagbangga yung 16, Junmar sa kasya? Assess mo nga. Mahirapan pa rin si Junmar. Mabigat si Junmar, pero kasi athlete to. Tsaka si Jokic binabantay nito 2 years ago, hindi lang siya na-renew. Nakikipagbakbakan pa to kay Embiid. Pero hindi na katulad nung ina-expect natin na weak side shot blocker, yung mga ganyan. Siguro 16 and 10. Kasi bro, tatandaan natin si tutulak sa kanya. Sorry, Dami, mahal kita. Pero pag si Dami kung tapay, na tagabantay ng import ng Northport, bro, Dwight Howard yun. Si Dami magpapapicture pa. Pero magandang matchup talaga yung Junmar tsaka Dami, love Dwight. kita. Tandaan mo yan. Magandang Pero, matchup. Sino pa? Isa ko pang player, si Cliff Hopia. Cliff! Love ko ni Coach Hammer. Pero, bumuwastihan ni Dwight Howard si Cliff Hopia. Oh, di ba? Hindi, isa lang naman si Yeah, Junmar. Pero makaka-attract kasi ng mas marami. For sure. Kasi mag-iisip din yung mga team mo, pwede pala yung mga 7-footer eh. Sino ba mga pwede? Baka pa si Dirk, gusto mo maglaro kahit 3 laro. Di ba? Yung mga ganong nagbabato ka Ako ng na-excite ako dun sa yung Brownlee tsaka Dwight. Pero baka hindi sila magbantayan pero Mas excited ako dun. magbabantayan pa si John Dwight Oh. Ramos at saka si Baka Justin possibly. Bradley. Yun ang magbabantayan. Pero yung Possibly. Dwight Maganda nga. Howard, hindi mo mapapalabas sa free throw line yun. Pwede sumunod sa PBA. Pero alam mo, panalo dito yung fans eh. Oo, Pumasok for siya. sure, for sure. I think all of us are in agreement na yung PBA needs a little shaking in terms of how they're marketing the league, how they're treating Parang the hindi games. little, a lot. A lot eh, of diba? shaking. Parang, maybe this could ignite something na, uy, we need changes. Parang, Diba? if I'm not mistaken, ang daming teams before that wanted to come into the PBA. Pero parang Tsaka okay yung mga guest teams eh. Yung Hong Kong Eastern na cover ko yan sa ABL. Yun yung nasa balita na maglalaro dito. pero iba yung Bay Area.
Meron ba May yun? Nicholson tsaka Miles Powell. Oo, Ba yun? dami kasi nilang import noon eh. Ikaw naman, tsaka yung mga player nila naglaro ng Euroleague. Ngayon, pag isa-isa Kobe Lam. Pero may-ari sila ni Kuya Justin. Yun naman eh. Ang magandang tingnan na anggulo dito, sana this can be the start of the PBA taking out the limits that they've been putting on themselves for a decade or for two decades. Kasi alam ko talaga may mga teams na that I've heard a lot of rumors that there were a lot of big time corporations that wanted to come in, but they're cutting that off for specific reasons, di ba? So sa akin sana masimulan na yung like yan sa Oo, yung import kasi pag dumami yung teams, mas maganda yun. Better for the league. Mas mahihiwalay yung talents, hindi yung parang nababangko lang, hindi nagagamit. Mabigyan ng pagkakataon eh. So better for the league, better for the fans. So kami po ay in agreement na maybe Dwight Howard finally will get to play in the PBA. We're looking forward to that day. Sana ay walang maging hitch. Namitis ko lang yung Baka mabili ako ng courtside tickets yung nito. paborito ko sana matchup, yung Pinoy na si Davon Hart tsaka si Dwight Howard. Yun yung gusto ko makita matchup eh. Davon Hart? Paborito ko yun yung mga paborito ko. Kakainin lang ni Dwight yun. Brad, yun yung mga paborito ko Pilipino. Sunny Alvarado, Davon Hart, saka si Rob Parker. Yung aking top 3 picks. Ibang topic naman yun. Okay. Pinoy na Pinoy. Mag-iiba naman tayo ng sports. Punta naman tayo from the PBA. Now let's talk about billiards. Naging matamlay yung billiards dito sa Pilipinas for a couple of years. Wala tayo nakikita mga Pilipinong billiard players that have been excelling except for in the last few months. But eto, parating, yung first ever Efren Reyes Cup. Si Bata finally has a tournament named after him and I think this would cement him as really one of the greats. Yun na lang ang kulang sa kanya eh. Naipanalo niya na lahat. Nakikita niyo dyan on your screens. And that's the only thing missing. May pangalan sa kanyang tournament. Oo, natutuwa. Ito yung legend na lahat ng bata, pagka nagkakating kung anong high school, batch natin, Mark. Kasi nauna ka sa akin ng konti. Pag nagkakating ka ng high school, tapos nahuli ka ng magulang mo, dyan sa Marlons, sa Marlons ba? Di ba? Dito yan. Sa Big Shot. Big Shot. Sino ba? Magiging susunod ka bang bata? Kaya ka umabot ng 6 years sa college dahil kay Efren Bata Reyes sa kay Django Bustamante. Ang saklap lang na wala siya sa Olympics. No? Well, tanda na rin eh. Yun yung hindi, I mean, kahit ngayon wala pa rin siya sa Olympics eh. Okay, saklap eh. Parang it's, yung parang the what ifs natin like with Manny Pacquiao, with Paeng Nepomuceno, Efren Bata Reyes. For me, they're up there as... May Candace yun na tayo, tsaka may ano na tayo, may Heidelin Diaz. Pero kung Mount Rushmore, bro. Wala. Manny Pacquiao? Walang tatalo ko eh. Hindi, pagka-boxing baka may... Paeng Nepomuceno, tsaka Efren Bata. Efren, walang tatalo. Si Manny, I think he got nominated with the Hall of Fame this year, Boxing Hall of Fame. Tapos si Paeng and si Efren already with the Hall of Fame. Tapos, I think this is the first time, I mean, just going to this tournament itself, when you are a legend of a particular sport, not just in your country, but the whole world, it is tradition and only fitting na mabigyan ka ng something like this for something of an event or big award or event like this to be named after you. And that is what Efren Bata Reyes has done, 'di ba? Na legend ka eh. So eventually, kumbaga sa wakas nangyari siya. And I don't know if there's a particular Filipino athlete that has accomplished this kind of international tournament. Hindi, I mean international tournament named after you. An international sports award named after you. I think this is a first for a Filipino athlete. Maraming ganyan, mga lalo na ngayon, midterm elections. Maraming paliga, nakapangalan sa mga politicians. Ayun lang. Marami pala. Iba yun eh. Pero iba yung international. Iba. Pero marami sa local. Marami. Pero naalala ko to. One of the fond memories, VTV pa nun, na kinover yan. Kasi hindi ako marunong mag-billiards. So, I think that was World 9 Ball. Si Earl Strickland. Yeah. Before, my grandfather who served in the army, big sports fan. Panoorin mo yung bata. Ito yung 99 eh, dito nilaro. World 9 Ball Champions. I was 12 years old. First opening na yung sumisipa pagka sumasago. Tapos yung jump ball na may pectus na papatabi. Grabe sa ikot na papunta sa kabila. Hindi ako natuto magbili pero grabe pag may laro, nonood talaga. Iba. Iba ang Efren. Yung Django Bustamante, Efren Bata Reyes. Yung generation na yun. My question is,
we've never really got to talk, hindi na natin na pag-uusapan ng billiard. Is it because nawala na yung mga katulad ni Efren Batares or hindi lang talaga kino-cover na ngayon ang billiards? Kino-cover pa din. Kino-cover pa din. Kino-cover yung billiards. Kino-cover pa din. Shoutout Bob Guerrero, ang ating resident billiards analyst na laging nandyan pag may mga international tournament. nangyari But iba kasi- lang yung star power Oo, nung before. iba. Tama ka doon. Ang nangyari kasi noon, I had the pleasure of covering and doing commentary on some of Efren's matches and kay Django as well. Ang nangyari kasi nung time nila, I think serendipitous in one period of time, ang dami nilang magagaling. So imagine how bankable, how saleable Exactly. the billiards scene here was. Django was active. Alex Alcano Pagulayan. was active. Alex Pagulayan Dennis was active. Orculio. Liban Cortez. Lahat sila, Sabay-sabay. sabay-sabay, competitive, and winning internationally. So kung ikaw, marketer ka, ikaw, kumpanya ka, gusto mo, you wanna join Exactly. Diba? Ngayon kasi, kaya tumamlay, nawala Sabay-sabay din sila nawala. Naging veterano na, nag-retire na, Wala na yung parang star power that will draw eyes. Oo, yun. Pero marami pa rin naglalaro. Dami naglalaro. Kasi yun yung una mo makikita, marami naglalaro, maraming batang paangat. Kaya Southeast Asia, powerhouse pa rin tayo Ngayon, Yeah, we have Rubilin Amit. Rubilin na lang. Rubilin Si Rubilin Amit. lang ang talagang on top of your head. Sino pinaka-dominant ngayon? Rubilin Amit. Yun ang una mo maaalala, Rubilin Amit. Sa billiards ngayon. Oo, sa billiards. Pero, Efren Bata, won everything. Tapos ngayon may liga nakapangalan, tapos may pelikula kasama si FPJ. Ano pang hihingin mo sa buhay mo, di ba? Kasi yan talaga yung GOAT levels na Mount Rushmore talaga natin na athlete. Napakaganda Yeah, ng napakaganda nung setup nitong ginawa nilang Efren Reyes Cup na to because they're following the Mosconi Cup. Yung Mosconi Cup is actually a team US, competition. Parang Ryder Cup sa Oo, golf. parang Ryder Cup. exactly. Oo. Kaya maganda. Ibig sabihin, bukod doon sa pot money, meron kayong pinaglalabanan. Ngayon, Asano, laban sa European. Yabangan. Yabangan. Para sa tennis may ganun din di ba? Oo. Yung yung US Davis Open. Cup, Davis Cup, may ganun din. Saka sila. one thing I like, doon sa Mosconi Cup, ang ginagawa nila doon, mic'd up ang players. May trash talk sa bilyar. Akala nyo walang ganon? Meron. Yung Mosconi Cup na ang sarap panoorin yan. And I think they're gonna use the same kind of format in the coverage nitong Efren Bata Reyes Cup. So it might be a new way of covering the sport that might attract yung mga kabataan. Kasi alam mo, Pilipino, pumunta ka sa probinsya, especially Cebu. Madalas tayo doon. Oo, dami. Pakaraming Bilyar. magagaling. Oo. Grabe. If you think Cebu is only a basketball hotbed, you should play yung mga alas 10 hanggang alas 2 ng madaling araw. Bilyar. Sa malapit ng plaza ng Lapu-Lapu, may bilyaran doon, dalawa. Magugulat ka sa mga naglalarong kabataan doon. Dami yan. Dami. Pool, bilyar. Di lang tayo Yeah, nagsusunod. hanggang ngayon naman may mga pool bars pa rin, di ba? Oo. Mga may restaurants sa arcade, may- sa mga arcade nga pagka Sabado, di ba? Yung mga bata, yung rite of passage Yeah. matuto ka magbilyar, ganyan. It's a good hangout. It's just that no one has come out like This Efren Bata Reyes. Yeah. And hopefully, pag ano yan. Kasi wala tayong talagang consistent. Parang ano rin yung consistent Manny na Pacquiao tournament. after ni Manny. yeah, nag-dip. Wala di ba? Meron yan. May mga baka... Yun din no? in Pero 5, alam mo, 10 pag years. sinabi nilang, sino ba ang susunod na Efren Bata? Sino ba ang susunod na Pacquiao? Wala Wala. Huwag na tayo maglukuhan. Once in a million athlete yung mga, you'll never see them in the next 30 years na may papalit dyan. So, Kahit tiririt yata yung gamit niya. Pero at least, Perfectus man. Hindi, sa ibang leagues, when you talk about basketball naman sa NBA, after Michael, there will never be MJ. Pero there was Steph, there was Kobe, there was Lagi naman may LeBron. Pero sa atin, kahit wala yung next na Efren, wala na tayong... Kailangan lang siguro ng exposure. Meron yan Kasi tayo Pwede tayong bang centralized is it possible tournament it's the program? could be. Kasi di ba if you guys can recall, si Alex Pagulayan, lumipat siya ng because of his issues with Yeah. sa Pilipinas naman lahat ng tao may issue kasi democratic country tayo. Lahat may gusto mo rin masabi, lahat may Pero I mean, reklamo. if you can take a look back, nagkaroon ng issue si Alex Pagulayan with his National Sports Association. And then he shifted and represented Canada. Kasi wala siyang makakapag Diba? sa Canada, kilala After, na siya. ito rin, after Wesley So, meron Yeah. I mean, parang lumalabas yung Vaccine, inadequacy, I guess, the soap. Hindi ko makakalimutan yan si Efren Bata. I was covering one of his events. Kasama ko si Tatay Reka. How was he as a person? Oh man, si Efren, gaganon-ganon lang yan. Kung ano-ano ginagawa. Pero he barely talks and he lets his game speak for him. Hindi ko makakalimutan yun dahil sa buong career ko as a sportscaster, doon lang ako napamura. On TV. Nabigla ako. Kasi, Meron siyang tinira, bro. Kunyari, ito na yung dalawa. Ito yung dalawang bola, yung pato nasa likod. How will you escape that shot?
3-rail combination. Hindi lang tumama, shoot pa. Iba Napamura ako on talaga. air. Tawa ng tawa si Reka Trinidad. That's the first time I ever, hindi, nabigla ako eh. Because I never expected that. Siya, nonchalant bro. Ganyan, no? Silip, gano'n lang. Ganyan, plangketa, pang, tinira. Mura ako eh. Sabi ng direktor, ano sinabi mo? Parang napapaano ako ngayon. Parang gusto ko pumunta ng May, dun sa may amin, sa may Evergotes. AMF puwet pa dati. So may mga tako pa yung mga kaklase ko dati. Amin ng mga chewing. May mga kaibigan mo gusto mag-Efren bata. Arangin mo na, kunin mo ng pang merienda yung mga... Pero if you guys, if there's one thing na I appreciate from Efren, from the legends like sila Django, sinira nila yung stigma ng sport eh. Because for the longest time, everyone say, yung bilyar, pang sugarol yan. Hustler, mga hustler. Sisirain ang buhay mo niyan, mga ganun. But Paul Newman, eh. they showed that it's an established sport, that you can be treated as a gentleman athlete playing billiards. Kaya mula nung ginawa nila yon and they reached yung pinakil na inabot nila, I think mas maraming mga kabataan ang naengganyo na hindi naman pala nakakaya pag naglaro ko nito eh. Pati mga magulang. No. Hindi nila sinasabi, "Uy, marami palang Saka kinikita dito." At saka nung naging mainstream yung billiards, I think this was in the late 80s, early 90s. Naging bonding na rin eh. No? Right. Yun nga, laging rite of passage eh. Kahit yung daughter ko eh, ngayon, pag nag-aaya ng weekend, magbibilliard sila ng mami niya. Ako kasi parehas kaliwa yung plangketa ko eh. So ako nanonood, tagabayad lang ako. Nanonood lang ako, nag-enjoy lang ako. But again, it's part of our DNA. Part of our DNA, and it's so good to see that we're hosting a tournament for Tatay Efren and for the younger batches. Makikita na natin sino yung mga susunod. Tsaka ang kagandahan dito is we rarely get to talk about. So parang bihira natin na pag-uusapan yung mga sports that isn't basketball, volleyball, and for us to get a chance to talk about it. Mas nabibigyan ng highlight yung mga athletes natin they were really great at their particular sport. Kasi madalas basketball, volleyball lang. Actually, yung volleyball ngayon lang nga yan, inaalala ko. Pero madalas... Nag-ano tayo, San Juan Knights na cover natin. Yes. Nung nasa Liga Pilipinas. Sa San Juan yata yung team na ni Mayor Jinggoy. Mayor pa siya nun, sabi ni Mayor Jinggoy. Martin pa, hindi pa ako chammer. 3 lang ang kailangan pukusan ng Pilipinas. 3 Bs. Billiards, basketball, tsaka boxing. Yan 3 ng laro yan. Kasi yan ang pinaka-mahal ng Pilipino. Ngayon nga, Ngayon, isa pang B, volleyball. Volleyball. Tsaka hindi sila masyado nabibigyan ng ng spotlight compared sa basketball, di ba? Like how even though, Paeng and Efren were really great, di ba? Hall of Famers. Multiple time world champions, but they never get the spotlight that basketball athletes get. Pero maganda tong tournament na to, they'll be bringing in several big players from Europe. Yeah. At ang maganda, dito gagawin sa Pilipinas. So a lot more people can watch it, a lot more people can see quality billiards. Hindi lang po maglalaro talaga si Efren, he will be like the coach of the Asian team who will be competing against the European team. But again, the highest level of billiards ang mapapanood natin dito. So again, kudos to Matchroom Sports for bringing this event in and for this tribute na sa ating kababayan na si Efren Bata Reyes. At talaga namang sa atin bayaning buhay yan di ba? With all the accolades he's done, with all the things that he's done for the sport and for the Filipino athlete in general, he deserves it. It's about time. Di ba? Tama. Yun. Okay, ang ganda ng mga topic. Grabe. Baka dumating yan, parang yung pelikula. Yung makalimutan yung pelikula ng FPJ, may bayong nung dumating. Tako yung laman. Akala mo kung ano yung laman. Tako pala doon pala kukuha ng pananghalian. Okay, punta na tayo sa mga comments from social media sa lahat ng mga nanonood sa atin. Let's see ano yung mga sentiments nila based on what we've talked about. Si G-Boy Kolokoy, tama yan, nag-live kayo. Tawagin nyo, pansin ng UAP board. Nasa paa, imagine, warning sa nandura, di mauuso na duraan sa UAP. Mauuso na daw duraan, Mark. Hindi man yan. Di naman? Tsaka dati nang uso yan. Yun sabihin ko kakakwento mo lang Dati nang, di na bago yan. Di na bago yan. I think mas malala pa, hindi lang yan. Ngayon lang kasi mas nagiging aware ang mga tao sa yung mga extracurricular activities sa basketball court because of social media. Right. Minsan may makikita ka gumaganyan, hindi naman kinikilig, kinukurot pa. Pero ang TV coverage lang before, di ba, hindi mo naman masyadong mapapansin yung mga ganyan Tapos ngayon,
nagkakaroon ng mga players podcast, yung na-interview yung mga players, they share a lot of behind the scenes stuff. So, this is, I agree with Coach Hammer, hindi to bago. Hindi na bago yan. Tsaka kasi, sa Pilipinas nga, lahat gusto magsalita. Ang daming coach. Oo, ang daming coach. Daming eksperto. Ang daming board member, ang daming mancom. Kaya sila yung mancom kasi sila yung sharp mag-isip. Yan. Okay, thank you, G-Boy. Ako hindi pa rin ako agree na warning. Na warning? Hindi pa rin ako agree. Kaya mo, tatawagan kita na anspo. Hindi pa rin. Doble pa. Doble. Sa akin, if you're gonna falsely accuse someone of an act that is degrading or disrespectful, ako interested ako to see what the next move of Coach Topex is. Yeah. Sabi ko kasi, Kakasuhan mo ba? Paano mo Kakasuhan mo ba si translate sa Torres? game? Kasi inukusahan mo ako eh. Baka kasuhan ni Coach Topex si Torres. nangyari sa basketball ko. Tingnan natin, baka sa game mag-translate. Tingnan na lang natin baka ganun. Magbakbaka na lang sila sa laro. Commissioner Habi, pwede mga referee. Baka mapalaro si Coach Topex. Basta Papalasal jersey ulit. yung mga referee ng NC ang papituin nyo. Okay yan. Bakit Okay. NC? Bakbakan kasi sa NC, Bakbakan. kaya yung mga ganyan, yung nag-aawatan sa gitna. Parang taon-taon na lang sa NC. Hindi naman kasi, parang una-una sa lahat, pag physical. Pag kami mga, naninigo kayo, pag sinigo kayo, magsusumbong kayo, hindi ganun. Pag laro. Kung ano yung nangyayari sa loob ng court na lang yan. Kasi ngayon, with social media, lahat na-amplify eh. So, pagkalaro, nagkasikuhan. Share yung clips agad. Reels agad. Ito, dumang sa warm-up. Akala nila, ang galing-galing. Naglaro Pero na it's ako. not a basketball move. Ayun So, nga, hindi. so pag may proof, Pag may proof, pag guilty. Oh. Walang proof eh. Wala mapruwebahan yung dalawa eh. So, parang kinuha mo yung baon ko. Kinuha mo yung baon ko eh. Okay, next comment tayo. Tingnan natin kung ano yung mga sinasabi nila. Power Mac. Balita ko, 3 pa abogado ng UP while solo lang Topex sa meeting. What if di totoo? Dapat bang isuspend si Torres? Wow, 3 abogado. Pa-uniform din na rin yung mga abogado. Palaruin nyo na ng next game. Hindi, ako bilang basketball fan yan eh. on the other side, like I said earlier, naisip ba ni Torres na iimbentohin na lang na, dinuruan ako nung coach? Yeah. Diba? Yun yung ano eh. Punasan mo na lang, tapos maglaro ka. Tapos pagka nakashoot ka, gumunong ka na lang sa bench. Lahat nangyayari. Brad, paano pag nasa PBA ka na? Na mas matindi Oo, doon. di ba? Hindi, nakikita natin. Paano yung mga nasa international competition ka na? Mas grabe eh. Di ba yung, recent alam naman ito ng lahat ng tao kay coaching. Itatrash talking ka yung coaching. Pag malambot ka, baka yung yun. Paano kung nagsasalita ng tumalsik yung laway? Totoo naman eh. Punasan mo maglaro ka. Bawal daw iyakin, bawal iyakin. Lalaking yung tao eh. Maglaro kayo. Kunin mo yung sando mo, punasan mo. Okay, Power Mac, salamat sa comment mo. Let's see. Pero iba na yung basketball. Iba na. Yun nga. Iba na eh. Kaya kita mo, lalaki ng sweldo. Diba, iba iba na rin mga estudyante ngayon, di ba? May mga teachers nagsasabi nila, iba na magturo compared sa... Ibang generation. Iba na rin yung players ngayon. Pero eh. So, ang iyakin talaga. Pag iyakin ka talaga kahit na anong edad mo. so what you're trying to say, pag dinuraan ka, okay lang? Ay, ako pag hindi, kahit ipunas mo pa sa akin, yung gusto mo ipunas, maglalaro. Okay lang. Pag nanalo kami, asar talo ka. Uy, ginawa mo na lahat eh. Tapos di ka pa rin nanalo. Ayun. Pero not everyone is Ayun nga. made up like you. Exactly. Not everyone is made up like me. And I'm not as good as them. And as we're players. clear that this is not a basketball move kung nangyari man. Di ba? Definitely. Pero dahil nangyari sa loob ng basketball court, ang best revenge is being the Exactly. best version of yourself. Yes. Just win the We're damn not game. condoning it, but if gusto mo bumawi, the best way is to suck it up and... Yeah. And win the game. And win the game. Life is like that. Not everyone will be reprimanded. Pero for sure, magtatapat to sa finals. Yung ganda. And now, I'm sure everybody... Which is a best of 3. I mean, even everyone's gonna if watch UP loses in the second round, tingin ko magtatapat pa rin sila sa championship eh. Oo, we'll see. Maganda. We'll see. Basta pag nagtapat sila, alam mo kasi, pag kayo mga enforcer, nakakita nila, malambot ka ha? Nagsusumbong ka sa referee. Araw-araw ka niya, Brad, hanggang magretiro ka. Pag may nakalabang ka, iyakin to. Babalik ka. Nawawala, bumabalik. Brad, pagka nagpakita, in any sport,
the moment that you show weakness, Yes. the moment Exactly. that you try to find, gawa mo ng paraan, maglaro ka lang. Ako, lagi yan eh. Ito, dududuran ka. Punasan mo, mag-weights ka na lang. Sisigo ka, mag-weights ka, maglaro ka lang dyan. Pag panalo ka, ikaw yung gwapo. Pag talo ka na, nagsumbong ka pa, nagdala ka pa ng 3 abogado, ikaw usapan na yun. Okay, next comment. Let's take a look. Navalny Corenzo, matanda na kasi si Fajardo, kaya pinayagan na ang malalaki. Wow, napunta kay Junmar yung topic, kaya doon nagpapasok ng mga import. Hindi, mama, it would bring out the best in Junmar. Yes. It would bring out the best in Junmar. Tsaka, hindi pa babayaan ng San Miguel. Hindi pa babayaan ng San Miguel na si Junmar yung ano? Si Junmar yung babantay sa... Kay Dwight? Kay Dwight? Hindi. Kukunin nila si Dami Kong Tapay tsaka si Clipopia. Pero siyempre, may mga mangyayari during the game na magma-match up sila eh. Oo, For sure. mangyayari naman. So that will be exciting. So siguro hindi na 40-20 si Junmar, mga 35-15. Mga ganun na lang yung gagawin. Hindi ko pa rin talaga mag-gets bakit nila in-implement yung 6-10 eh. Kasi hindi naman nila mina-maximize din yung mga semis teams ngayon eh. Okay lang yun. Tingin ko kasi yung rule na yun, noon pa na... Noong araw. Nung araw na, di ba, yung big man talaga. Parang outdated na yung rule, tapos ngayon lang nila. Saka ngayon kasi may mga kalaban na tayo kumuha ng mga imports. Right. Kasi may Korea na, meron ng Tsaka- Thailand, kumukuha na rin ng import. Tsaka usually ngayon yung mga, I mean, I guess you can say, you can give it to Jokic, Giannis, pero maraming players ngayon na below 6'10 that are dominating the game. You have Luka Doncic, Yeah. you have Steph, you have LeBron. Eh, yung topic All natin below, last time, di ba? all below 6'10. Nag-evolve na ang basketball. Iba na eh, parang sa akin outdated, yun, tama ka, outdated na yung rule ng 6'10. Well, maybe na mababago. Billy Ray Bates pa din, Brad. Pag may Billy Ray Bates na kahit 6-footer lang yan. Saka Tony Harris, Michael Hackett. Di ba sa mga, yung mga weekend leagues, di ba, they put height limit Right. eh. Nakakatawa, di ba? Kasi ang- Parang lalamang ka ba? pag Yung mga ganun? square, di ba yung squares division? ang ano kasi pre, ang nagiging problema yun, okay lang yung walang height limit. Parang, humanap din kasi kayo ng import na marunong tsaka magaling. Reklamo ka na reklamo ng height limit. Hindi naman kahit yung height 6'2" eh. yan, kung magaling maglaro, Yeah. magaling maglaro. Kita mo si Kuya Justin, 6'6", optimistically listed at 6'6". He's closer to 6'5", barefoot. And he plays Yung college, as big as that. Yung college basketball ba, may height limit ba yung FSA? Wala. Walang height limit yung FSC. Kaya nila tinanggal kasi ang problema naman dyan, maghanap din kayo ng marunong. Hindi yung nakakita lang kayo ng 60. Di naman pala marunong sumalo. Hindi na namin problema yun. Di ba? Kung kukuha kayo ng import, siguro doon yung Tama, magbabayad tama. Agree, na kayo. agree. Magbabayad kayo, let's say 2 million. I'm just throwing out numbers. Magbabayad kayo ng 2 million na import ninyo. Siguraduhin nyo na marunong naman sumano, hindi yung magaling mag-English, outdated saka talaga. malakas manghingi ng allowance. Porque malaki balikat, hindi ibig sabihin magaling. Oo, kasi basketball yung laro, hindi naman Di ba si magaling. Bol ngayon, di naman nakakagawa sa... 7-7, Hindi nga no? nakakaporma eh. Yun ang kukunin ng San Miguel, Brad. Pwede. Si Boban din, di ba si Boban wala na siya sa NBA ngayon? Oh, pero ang laki ng kontrata niya sa Euroleague. Yun yung ganun. I mean, Diba? Junmar would always... They didn't get to dominate si Boban. Ilan saka si Junmar ngayon? 8 MVPs, no? 8. 8? Walo, no? Tama sa ating mga... Yeah, parang... kasama. Oh, walo. Parang walo. Wala. Kaya, hindi na nga siya magpo-40-20 sa elimination game. 35-15 na lang. Yeah. Tapos 40-20 yung import na kasama. Naman pa rin. Okay, next comment. Let's take a look. Ano mo sinabi ni Tito of Manila? Maganda yung Pero iba walang yun, height limit. Ha? Pag si Dwight ang bumantay kay Junmar, makakapag 40-20 ba siya? Sino babantay dun sa isang import na sinlaki niya? Oh, wala. Oh, import sa import yan, Brad. Pag di mo nga, kaya tinitipid yung mga import. Kaya marami mga role player na pang-ubos ng foul. Para endgame, import sa import na yung bantay. Sabi naman ni Tito of Manila, maganda yung walang height limit para ma-prove ni Junmar kung talagang palag siya kahit kaninong malalaki. I will pay good money, like him, Yeah. to see Dwight Howard versus Junmar Fajardo. Ayan na. Yeah. Nagbi-build up na ng matchup mga tao. Baka mag-courtside pa ako niyan ah. Yan. Sarap. Padala nyo na si Greg Slaughter. Lahat ng malalaki. Pag sa mga si Sana at this price yung current rate nila. Wag lang, baka taasin kasi nila yung impressioners. Hindi, tsaka, alam mo yun, si Dwight, naghahanap na lang yan ng lalaroan. Wala akong kumuha eh. Kahit sa China eh. Kung sa China, kung maglalaro siya ngayon, dapat nakapirma na siya dun eh. Dami na kasing bata. Eh yung novelty ng Dwight Howard, kasi pag naglaro ka na sa China, di na nire-respeto. Wala. Pagka nandurong ka, pagka... Hindi, sila Stephon Marbury. Hindi, si Stephon yun. Yun yung Stephon kasi nauna nauna siya. siya. Pero ngayon, Nauna yung siya. ngayon, yung Chinese League ngayon, at saka yung Japan, wala. Pag NBA player ka, lalo ka nang didiinan. Kaya nga, di ba si, what's his name, from lefty shooter na wing, Watanabe?
Grabe, di ba? Nasa Japan siya ngayon. Binabakbak din siya ng mga countrymen niya. So, hindi ka na pwede mag-ride sa pangalan. And dito, may size advantage kasi si Dwight. Yun yung totoo. He'll be playing against big guys who are the size of Jason Richardson, who was 6'5", but ultra athletic. And he was a two-guard in the NBA. He was his teammate with Orlando. So, may distinct advantage. Size is size. You can't skew it, you can't change it. He is 6'10" and very athletic even for a 38-year-old. So he would always have an advantage. And pag may team na magbabayad sa kanya, again, that decision involves a lot of zeros. Iba talaga ang genes ng Africans. The supreme race. Oo, yun na yun. Yun talaga yun. Pero one thing interesting here is yun yung mga fans nakikita, nag-i-imagine na sila ng scenarios no? Na kung pumayag na pumasok nga itong si Dwight Howard. Baka ma-activate si Kuya EJ pa at saka si Kuya Marlo. Si EJ Pyle saka si Marlo. Biglang bumalik 6 pounds din yun. Okay, so we have one more, I guess, one more comment. Dropping Dimes Events Manila. Efren is the best to ever do it, no doubt. No doubt. Dapat Philippines versus the world. Naniniwala pa rin ako na tayo pinakamagagaling sa bilyar. So sa ibang lahi, hobby lang yan. Sa atin, hanap buhay ang bilyar. Di ka kakain pag natalo ka. That is why tayo pinakamagaling. I think yung mga panalay-panalay, bilyar yung concept yun. Meron akong kwento. Dayo Kwentong Uncle Hammer. Yung AirPods ko OFW sa Japan. Matagal yun. Meron siyang kasama sa trabaho. Ano sila sa construction. So, kasama siya sa trabaho na yung pinapang shopping sa mga bata. Sa mga anak niya dito sa Manila. Papabili ng laruan, papabili ng PlayStation, ng Sega pa dati, early 90s, nakukuha sa pustahan sa bilyar. Kasi competitive yung mga Japanese. Yung kasama sa trabaho ng tatay ko, yun talaga hilig, nagbibilyar dito, harang talaga siya, dyan sa may Cubao. Di nung pumunta doon, brad, every weekend. Yun ang hustler, cold hustler, brad. So, sabi sa airpods ko yun nga, tama na yung common Pinoy, na laging naglalaro ng pustahan na panalay. Na, uy, si boss, may kalaban daw tayo, kailangan natin ng hugot sa bilyar. Mga ganyan, mga OFW na. Diyan nagsimula. Oo. Nakita ko dito, di ba yung sa matchports, I think Team Europe versus Team Asia. Yeah. And yung Team Asia, I think isa lang yung Pinoy. Tapos may Taiwanese, and Singaporean. then may Singaporean. Siguro tiningnan nila in terms of being able to market it on a bigger scale. Kaya nila ginawa yun. I bet. So if ever, I guess this happens, si Matchports, hindi siya local, hindi siya local billiard organizing event, company. Brad, alam, may naisip ako maganda dyan. Nakita ko dito, I think if gagawin yung Philippines versus the world, I think it has to be someone that's Brad. local or in partnership with an international event. Alam mo saan niya pinakamaganda gawin? Brad, kuha tayong barko, lagyan natin sa West Philippines Sea. Diyan natin, padala natin si Efren. Ha? Daanin natin sa bilyar, hamunin natin yung Philippines versus the world. China magaling din sa billiard. Pero Brad, pag naglaro si Efren, pre, kahit padala nila kung sino man ang padadala nila, doon tayo. Pero sa Yungin Shoal. Pero bakit di na siya... Bilyar tayo. Brad, pero alam ko bang counter na mag-ping-pong tayo eh. Pero Wala. Barko magsitingin. Di ba payag ang China? Di ba payag? Pre, nandun yan. May mga naka-sideway may mga nakaganyan. Nadamay pa West Philippines Sea. Brad, yan ang sagot. Dapat, luto ba yun? Dapat lahat ng sports kung sama natin ang billiard kasi pabor sa atin eh. Dapat talaga pabor sa atin, kaya ka West Philippines Sea. Pabor sa atin dapat. Pero exciting kasi nakikita mo yung mga tao, pinag-uusapan na nila. Kasi tagal nga nawala sa eksena nitong billiards, especially si Efren. tagal sobra. I think we're all in agreement na miss nating mapanood si Efren na naglalaro. Competitive. We miss that eh. Lahat ng mga Pilipino, yun ang inaabangan Tsaka di ba pag billiards, you can play at an older age. Yes. Kasi hindi ka naman kailangan athletic or... Pero kasi yung mga pag-bend. Nakakapagod. Oo, nakakapagod kasi niya. Tsaka yung mga mahabang laro. Tsaka si Efren kasi, ano yan eh. Wala siguro minum siya. Hindi, Brad, ano yan eh. Pagka nagsimula na, yung pocketing niyan, mga 3 oras ka nakaupo, mapapangpakan na lang sa gilid. Walang Pagka yung tayuan. kalaban mo, Brad, wala kang tayuan dun eh. Kakabayan ka na lang, 9-0 na eh. Yung mga ganun eh. Pero why did he stop? Old age na rin? Oh, actually, nung naalala niyo nung Southeast Asian Games. Malabo na yung mata niya. Nung sinabi niya nung Southeast Asian Games was, he will set aside muna yung paglalaro kasi gusto niya makita yung mga kabataan. Ngayon, he's scouting on his own eh. Tinitingnan niya yung mga potential ng mga kabataan. Pag may nakita siyang magaling, tuturuan niya.
Kasi basically, he believes na, yung time is probably over. Kaya tumutulong siya in that function. In that regard, yeah. Oh, gano'n na lang ginagawa. Nung tinest namin siya ng SEA Games, nung this was 2016. Nung nag-host tayo, pre-pandemic. 2019. 2019. Isa kasi kami dun sa yung department ko sa PSC. Isa kami sa physical capabilities. So nung nakita ko siya parang, uy, legend! Yes. Tapos nakikipagkwentuhan siya dun sa doctor namin, kala Doc Mo. Yun nga, sabi, yung eyesight daw niya medyo, it's not as sharp as before. Pero, Pwede, pa-cataract surgery na. Brad. Babalik yun. Cataract surgery. Matik yung mga plangketa pa lang. Kahit ipatong pa lang nila, pinatong pa lang. Hindi, baka magpa-surgery si Efren sa mata kung para sa West Nagpa-surgery. Philippines. Baka sa West Philippines, mapa-surgery. Nagpa-surgery na siya. Inayos na yun. Brad, pagka para sa West Philippines yun, pre. Pati si Lalo- Donald Trump at si Joe Biden nandun manonood yan, Brad. Nakaganon din yan. Yung mga asungot dun sa likod, mga nakaganon din yan. Yung mga nagbubulungan, baga, uy, bad shot, Brad. Imbis na magbangga ka, nagdikita na lang para makapanood lahat. Yung mga, uy, parang, paring, okay yung preparan nun, Hindi ko naisip yun, Naalala ko si Manny Pacquiao, in-invite yung mga yan. Si Efren, si Django. Wala, friendly game lang sa Jensen. Laro Si sila. Manny mahilig siya sa billiards eh. Manny is a very good player. In fact, he's a Class B pro. Yun ang ranking niya. I don't know kung ngayon, I think maybe he got better. Pero nung time na he was still competing, Class B talaga, Class B player. Magaling si Manny sa plangketa. And I think yung inviting even foreign players to come here, nakita natin sa Jensen, naglalaro yung mga yan. Buti nun. Pasalamat yung mga basketball player, MPBL na yung pinagkakainigan ni Senator Manny kasi kung hindi, MPBL Billiards League. Oh, malay mo. Hindi, may MPBA siya. Oh. Yung Volleyball. Tapos Ganun talaga. tatakbo ngayon. Si Sportsman yan. Tatakbo Si si Senator Manny. Manny. Senator, no? Tatakbo siya. Yes, Senator. Dapat talaga yun yung mga nasa nakapasok. May pakialam dun sa mga kapwa. Okay, let's do the recap now. Ano bang pag-uusapan natin? Of course, the hot takes. Napunta na tayo sa... Nagsimula tayo sa Smithy. Napunta tayo sa West Philippine Sea. Ibang bangga, Andoran. Pareho lang yun. Okay, ang ating mga topics for tonight, of course, the UAP spitting incident. A lot of people, pinag-usapan yan in the last few days. Yan ang laman ng usapan pagdating sa sports. Pinag-usapan na natin what came about in terms of yung decision na ginawa ng UAAP and the board. And what we're looking forward to is how this will translate in the game. Kasi bilang atleta, bilang mga commentators, yun ang gusto nating makita. And sana wala nang untoward na mangyayari in connection with this. And of course, si Dwight Howard, mga kaibigan, might have a chance to finally play next season of the PBA when he possibly plays with a guest team. We're in agreement na this is good not only for the game, good not for only the for the fans. league, but the fans as well. So, welcome with open arms si Dwight Howard pagdating sa mga Pilipino. And of course, eto nga abangan natin this coming October, first ever Efren Reyes Cup. Yung ating pinagmamalaki, ating pinakamamahal na icon, of course, a living legend in his own right, si Efren Reyes, finally has a tournament named after him, and he will be representing the Asian team who will be playing against the European team dito sa laban na to na pattern after the Mosconi Cup, of course. So, yan ang mga abangan natin. Efren, of course, is very excited. Matagal na yung gustong magdala daw dito ng Mosconi Cup tournament format. And finally, it's here and it's named after him. What a night. What a topic. What a set of topics ang pinag-usapan natin dito. Ngumingiti na naman to. Pag ngumingiti ito, kinakabahan ako eh. Brad, sabi ko sa'yo, Ano naman? doon talaga yan. Sa Ayungin Show. Kaya maglagay kayo ng mesa doon. Magbabati lahat yan. Never gonna happen. Tuwing linggo lang. Ano lang yan? Fantasy lang. Never gonna happen. Never gonna happen. West Philippines, yung maglalaro ng billiard sa gitna ng West. Okay, before we go, pinapaalala po namin to register to sportsplus.ph, of course, to get your fill of the best live sports action. And of course, sundan niyo rin ang ating mga social media pages to watch our episode tonight and the past few episodes as well. So marami tayong pinag-usapan na maraming salamat sa oras niyo for staying with us tonight, for Dino, and of course for Coach Hammer. Mark Zambrano here. See you again to the next episode ng SPNation Season 2. Maraming salamat and good night. I didn't know anything about the Philippines. We were staying at the Ateneo dorm for a while, just me and my brother. Didn't know where to go, where to get food.